Suwetin mo yan lagi, ah. Para maramdaman mo na lagi ako malapit sa puso mo. Sana maparamdam ko sa'yo na lagi ako nasa tabi mo. Kahit magkalayo tayo. Babe, pwede ba bilisan mo? Nandito na kami sa townhouse. Oo, hindi ko napigilan yung mama mo. O, sige na, bye. Grace! Tita Stella? Bakit may balita na po ba? Nahanap niyo na ba si Edward? You want an update? So here's an update. Dahil sa kaso mo, ginantihan nila si Edward. At kung nakakakita ka, ipababasa ko sa'yo ang text ng kriminal na yon. Our family has been very good to you. Tinanggap ka namin kahit mas marami pang ibang babae mas deserving kay Edward. Pero anong nangyari? My son's life is in danger because of you! At kung gusto nilang gumanti sa nangyari sa Marcos na yun, you should be the one suffering at hindi si Edward. So tell me, Grace! Why does it have to be Edward? Dapat ikaw na lamang! Sandali! Walang may gustong mangyari ito kay Edward. Alam ko, masakit ito para sa'yo dahil ina rin ako. Pero wala kang karapatang sisihin ang anak ko. Walang kasalanan si Grace dito. Siba! Hoy! Pinapatahimik kita? Tumahimik ka! Ha? Oh! Uli-uli. Pag sinabi ko tahimik, tahimik ha! Yan! Tahimik ka rin pala eh. Tuwing makakaramdam ka ng lungkot o takot, balikan mo lang yung alaala natin dito sa lugar na ito. Kahit nagkakalayo pa tayo. Bakit naman magkakalayo? Kung sakali lang naman, hindi ako makalas na rin. Grace, so sorry wala ako sa tabi mo. Hindi kita magagawang protektahan. Sana talaga ligtas ka pa rin ngayon. Biktima ang anak ko. Hindi pa ba sapat yung nangyari sa kanya? Kailangan mo pa ba siyang siraan at sisihin sa pagkawala ng anak mo? Sa tingin mo ba, ginusto niya yung nangyari? Kung nasasaktan ka, mas nasasaktan ang anak ko. Pero tama pa rin ako. None of this would have happened kung hindi nakilala ni Edward si Grace. I regret ever accepting you as part of our family. Para lang malaman mo, hindi pinagsiksikan ni Grace ang sarili niya sa pamilya niyo. Eh, wala kang karapatang sisihin siya sa nangyari. Wala kang karapatan. May karapatan ako. Baka nakakalimutan niyo, pamamahay ko itong tinitirhan niyo. Okay, tama na. Huwag na kayong mag-away. Pasensya na, Grace. Alam mo rin. Ma, no, you're upset. We all are. Pero walang masalanan si Grace. Kahit anong galit niya, hindi yun makakatulong para mabalik sa atin si Edward. Alright? My point pa, William. Walang point na makipagtalo dito. Pero tandaan mo, pag may nangyaring masama kay Edward, it's on your hands, Grace! At hindi ka mapapatawad ng pamilya ko! Go, Charie! Edward, sorry. Napahama ka ng dahil sa akin. Sana walang mangyaring masama sa'yo. Hindi ko kakayanin kung masaktan ka. Salamat, eh. Anak. Hindi ko sinasadyang makipag-away sa mama ni Edward. Pero sana naintindihan mo ko. Kilala mo ako pagdating sa inyong magkakapatid. Hindi ko uurungan ang kahit na sinong mga api sa inyo. Nay, naiintindihan ko po kayo. Pinagtanggol niyo lang naman ako. Kung papaalisin tayo dito, wala tayong magagawa. Kailangan nating tanggapin yun. Grace, hindi kayo alis dito. Pero Kuya William, yan ang gusto ng mama mo. Pasensya na po sa nangyari kanina. Nabigla lang yun. Hindi niya magagawang palayasin kayo dito. Don't worry about it. I have everything under control. Naiintindihan ko naman ang pinanggagalingan ni Tita Stella. Pero kasi tama naman siya. Hindi mapapahamak si Edward kung hindi dahil sa akin. No, Grace. Kung nakinig si Edward at tinigil ang investigation... Walang makakapigil kay Edward, Kuya William. Palaban siya. At alam ko kung nasaang lugar man siya, lumalaban siya. Gagawa siya ng paraan para maligtas ang sarili niya. Naniniwala akong babalik si Edward. Kailangan kong maniwala.